Magandang araw! Ngayon ay tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng isang string pot holder. Narito ang mga kagamitan sa paggawa. Una, frame. Ito ay may sukat na 10 by 10 inches. At ito naman ay may 21 at 19 na pako. Pangalawa, mga lumang damit na ginupit pahaba. Gumamit ako ng 4 na kulay para mas madaling masundan ang bawat hakbang sa paggawa. Pangatlo, gunting. Una, kunin ang tela at gumawa ng loop at isabit ito sa unang pako. Gumawi sa kabila at isabit ito sa dalawang pako. Bumalik sa pinagmulang side at laktawan ng isang pako. Ulitin ang double single method hanggang sa huling pako. Matapos yan, gupitin ang tela upang makapagpalit ng kulay. Itali ito at ulitin ang proseso. Sa pagpalit ng kulay, isabit muna sa isang pako at saka dumiretso sa double single method. Tandaan, huwag itong masyadong hihigpitan. Sunod naman ay magpapalit ulit ng kulay. Pupunan natin ang mga bakanteng pako. Tandaan na sa bawat pagpalit ng kulay, isang pako muna ang sasabitan bago ang double. Muli, gawin ang double single method. Pagdating sa dulo, gupiting muli para magpalit ng kulay. Pagdating sa sinimulang marka, kunin ang unang loop na ginawa at hugutin ito pa ibabaw. Gawin ito sa lahat ng mga kulay blue o lahat ng kaparehong kulay. Pagkatapos, ipagpatuloy ang double single method sa bagong kulay na tela. Pagdating sa dulo, gumawa ng loop upang maisabit ito sa huling pako. Mula sa sulok kung saan nagsimula, kunin ang puting tela at ihabi ito. Siguraduhing maiibabaw ang kulay pula o ang nasa ilalim. Ito ay magsisilbing lock para hindi matanggal ang ibang tela. Sa kabilang single side, ihabi ang tela at siguraduhing nakaibabaw ang kulay puti. Ulitin ito hanggang matapos ang lahat. Para matanggal ang pot holder sa frame, kunin ang unang loop sa single side at hugutin ang sunod na loop mula sa likod paharap. Gawin ito hanggang marating ang malaking loop. Laktawan ang malaking loop. Ito ang magsisilbing pangsabit ng pot holder. Sa huling loop, talian ito upang malak at secure. Tanggalin ang pot holder sa frame. Ayan, tapos na ang ating pot holder.
Ito ay may sukat na 9 by 9 inches. Kung gusto nyong gumawa ng rug, pareho lang ang proseso at lalakihan nyo lang ang frame. Kung gusto nyo naman na mas maliit na pot holder, liitan nyo lang ang gagawin na frame. Maraming salamat sa panonood!